Masakit po ba mag-latch si baby? Or sore na ang nipples nyo from baby's latch? Sa videong ito pag-uusapan natin ano ba ang kinalaman ng tongue ties sa breastfeeding problem ninyo. Magandang araw po sa inyo lahat. Ako po si Dr. Ryan de Guzman, isa pong dentista pambata dito sa Cavite at isang breastfeeding daddy. Isa po akong father that supported the breastfeeding journey of my wife and a citizen that supports and advocates breastfeeding. Alam po ba ninyo na isa sa kada 3 nanay ay nagko-complain ng breastfeeding pain or more specifically, pain in their nipples? Ano nga ba ang pinakadahilan kung bakit may pain sa breastfeeding? Di ba normal lang kapag merong pain kapag nagbe-breastfeeding? No. Actually, kapag merong pain, there's something wrong. Pain is our body's signal na magsasabi sa atin that there is something wrong kapag nasugatan ka, kapag nasunog, nalapnos, nahiwa, or nadaganan, naipit, at kung ano-ano pa. And if somebody told you na normal for breastfeeding to hurt, well, it's just a subtle excuse for not doing anything to help a mother in pain. Hindi palibhasa tinis ni mommy ang pains of labor ay ibig sabihin kailangan niya ring tiisin ang pain in breastfeeding. Again, if there is pain, there is something wrong. So ano ba ang pinakandahilan kung bakit may pain during breastfeeding? According to Dr. Jack Newman, it's always the latch, the latch, the latch. If good yung latch ni baby, there will be good supply of breast milk and pain-free breastfeeding. However, if bad yung latch, syempre, there will be decreased supply of milk and pain, which is our topic for today. So ano-anong mga bagay ba ang nagko-contribute sa hindi magandang latch ni baby? Number 1, how the baby is positioned and latched on. Number 2, the use of artificial bottles, pacifiers, and syempre, yung mga nipple shields. Number 3, late onset decreased milk supply. Number 4, having a tongue tie. Now, ano ba ang ginagawa ng tongue ties ni baby enough para magkaroon ng pain si mommy kapag nagbe-breastfeed si baby? Number 1, as commonly diagnosed, ang tongue tie will restrict the movement of the tongue, palabas ng bibig. Kapag hindi makalabas ang dila gaya na nakikita sa video na ito, nakakagat ng gum pad ni baby ang nipples ni mommy. Kaya nai-irritate, magiging painful at nagkaka-blisters. Ang ending, sadly, magsa-stop na si mommy sa pagbe-breastfeed. Number 2, hindi palibhasa na nailalabas ni baby ang kanyang dila ay wala na siyang tongue ties. Ang tongue po natin is meant to be mobile. Ibig sabihin, dapat siya ay nakakalabas, nakakalikod, nakakagilid, and more importantly, dapat siya ay nakakataas papunta dun sa palit or ngalangala natin. Parang itong pasyente kong ito, late na po siya na-diagnose na may tongue tie, kaya bulol na po siya. Yung dila niya is able to go out, na ilalabas siya ng buong buo, but because of the tongue tie, hindi niya po maiatras at hindi niya maitaas papunta dun sa kanyang palit. Ano naman ang magiging problema kapag hindi maitaas ni baby ang kanyang dila papunta sa kanyang palit? Una, kapag hindi maitaas or hindi maikilos ni baby ang dila niya, hindi po maiko-compress ng maigi ang areolas ni mommy. Ang nako-compress lamang ay ang nipples. Remember, kailangan po talaga natin ng deep latch. At sa deep latch, kailangan po properly engaged ang areolas ni mommy. And more importantly, properly engaged and properly compressed ang areolas ni mommy. Kasi again, kapag areolas na nako-compress, there will be milk flow. Pero kapag nipple lang po ang nako-compress, wala pong milk flow or kakaunti lamang. Pangalawa, kapag hindi po maitaas ang tongue ni baby, kukulangin po sa suction power si baby. Ganito po kasi yon. Sa infantile swallow, may movement yung jaw, pataas at pababa, kasabay po ng wave-like movement of the tongue. Tandaan po natin, hindi po kasama ang muscles of the cheeks at ang lips. Kasabay po ng pagtaas ng jaw, yung tongue, naiipit niya po or nako-compress yung nipples at yung areola and therefore stimulating the milk flow. At kasabay ng pagbaba ng jaw at ng tongue, nagkakaroon na po ng negative pressure na hihila sa gatas ni mommy. Kung hindi makataas ang dila ni baby, kukulangin sa negative pressure. Kaya either hihina ang flow ng milk kaya matagal mag-feed si baby at hindi tumataas ang timbang, or magbabago si baby ng paraan kung paanong kukuha ng gatas kay mommy. Mag-overcompensate ng sucking si baby. Ibig sabihin, gagana na po yung cheek muscles niya at yung lips. Kaya kung mapupunan niyo, yung ibang mga babies meron pong tinatawag na lip calluses. Parang pong mayroon silang callo sa kanilang lips.
Nawo-work at na-overwork po kasi yung lips and cheeks ni baby na supposedly in an infantile swallow, it is at rest or hindi kumikilos. At dahil dito, magkakaroon ng overpressure po sa pagsasak si baby and therefore, it will lead to pain kay mommy. Kumbaga, nagsasak si baby, there is compounding and increasing pressure sa nipples ni mommy. Increase yung suction power, but because wala pong stimulation ng flow ng milk, again, talagang hihigop lang si baby and that will cause pain kay mommy. A simple way para po matanggal itong pain na ito ay syempre i-release po yung tongue. Mabilis ito at painless para sa mga baby. Mabilis ikat at kapag nakat yung tongue ties, mas nakakakilos na yung tongue ni baby. Paharap, palikod, pababa at pataas. Breastfeeding dito po sa Pilipinas has been steadily increasing. Thank you sa mga support groups ng mga mommies syempre dito online. The main challenge so far na lang is to sustain breastfeeding, lalo na kung karamihan ng mga nanay, ang dahilan kung bakit sila ay tumitigil ay kakaunting gatas na labang or more importantly, pain kapag nagbe-breastfeed. Kung may kilala po kayong nanay that is suffering from pain kapag nagbe-breastfeed, tulungan niyo po sila. Number 1, i-check niyo po yung latch, no? Or more importantly, i-refer po ninyo sila sa mga breastfeeding friendly pediatricians para matulungan. And also, pwede rin i-refer sa mga breastfeeding peer counselors. Shout out to my friends, Dr. Axel Gerochi, Dr. Marge Sibayan, Mami Pao, Mami Kat, at ang asawa ko si Dr. May. Sila po, ang dami ko po natutunan sa kanila regarding breastfeeding. It helps me push through with the advocacy that I have para matulungan ang bawat nanay na makapag-breastfeed. And number 2, tandaan po, i-check natin kung merong lip and merong tongue tie. Sa Brazil, alam niyo po ba, may batas na dapat po lahat ng batang pinanganak mandatory na i-check kung meron siyang lip or meron tongue ties. Again, I'm Dr. Ryan De Guzman. Kung gusto niyo pong may matutunan pa regarding lip and tongue ties and breastfeeding, please subscribe to this channel. Maraming salamat po.